Hello to everyone all over the world. Magkakasama na naman tayo sa panibagong kwentuhan this Saturday evening here at the Ganito Kasi Yan Pod, a podcast wherein we talk about anything and everything under the sun with me, your host, Jacob Maquiling. And last week, nagbalik loob tayo, nag-throwback tayo to 2 years ago nung sumali ako ng isang competition na tinatawag nating Mr. Q&A and isang reunion episode siya with the champion, the champ, Mr. Paul Maawa. And ngayon naman, dahil ang dami naming unfinished conversations and kwentuhan, ay ipapagpatuloy namin ito sa second part ng aming kwentuhan. So, for this episode, let us all call on ang kasama din natin last week and ang Mr. Q&A Grand Champion and 8th time defending champion, Mr. Paul Maawa. Hello, Kuya Paul. Yes, Jacob! Hello! Grabe. Galing Kamusta? is the haba ng usapan natin last week. Oo, Kaya grabe. nandito naman tayo ngayon. Oo. And marami pa tayong pag-uusapan. I'm thrilled. Super thrilled. Yun, I agree. So, yun nga Kuya Paul. Pag-usapan naman natin, alam ko nag-jump tayo onte-onte. Alam ko nag-stop tayo sa Mr. Q&A mo tapos bigla tayong nagsagot ng mga questions. Pero ngayon balikan natin yung life mo naman after Mr. Q&A dahil as you mentioned, you've distance out from the show pero it was still very eventful naman, 'di ba? Masasabi mo naman very eventful. So, ano yung mga bagay na what kept you busy during the last few months or anong mga nasimulan mong sa mga advocacies mo? Kasi 'di ba na-mention mo din na you've been doing a lot of NGOs, gano'n. Yeah. Good question, no? Actually, ngayong since pandemic and nasa corporate nga ako, so I didn't have the luxury of time to to do mga advocacy work, mga charities natin. So there was a time last month when the community pantry, the concept of community pantry flourished, no? Talagang sobrang dami, daan-daang community pantries dito sa Pinas, yung musbong. And I founded this project called Itlog for Good. No? So bakit Itlog for Good, you may ask? Kasi we've been giving out eggs, trays and trays of eggs. We've been supplying community pantries across the Philippines with trays of eggs na ipapamigay nila sa kanilang food distribution sa mga araw na namimigay sila sa mga kababayan natin pumipila sa pantries. And we give them for free. So galing ito sa mga donations din ng ibang tao. So yeah, that's Itlog for Good. Ano naman yung naging origin nito? What was your inspiration or your motivation in starting this advocacy of yours, yung Itlog for Good? Kasi Jacob, no, nung pumutok yung community pantry, dun lang din natin nakita na parang sobrang dami pala talagang taong gutom, sobrang daming Pilipinong gutom. And sa experience namin, pag bibisita kami sa mga community pantries, meron pa dun mga naiiyak-iyak talaga kasi they were very grateful na parang salamat daw kasi may makakain na yung pamilya nila for dinner, hanggang almusal, ganyan. To think na ang nakuha lang nila, gulay, itlog, ganyan. No? Kasi sa mahal ba naman ng karne ngayon, di ba? So ang binibigay madalas ng mga pantries natin, itlog at saka gulay. So doon nagsimula yung konsepto ng Itlog for Good. Kasi meron akong friend na nag-put up siya ng kanyang sariling community pantry sa Lucena City. And sabi niya, itlog daw ang pinakamabilis maubos sa pantry. Sabi ko, bakit? Kasi sabi nga niya, sobrang mahal daw ng karne and walang ibang, alam mo yun, bukod sa gulay, walang ibang pwedeng ulam na mura, kundi itlog. And yes, I super agree naman kasi ang daming pwedeng gawin sa eggs. Yeah, oo. Pwede siyang iprito, pwede siyang ilahok sa gulay. Tapos masarap na ulam na yun. That will be good for your family. So sabi ko, why not humingi ako sa mga kaibigan ko at sa ibang tao ng pambili ng itlog para ma-maximize ko yung binigay kong donations. Kasi for example, I gave an amount pero
mas mapapalaki ko pa yun kung humingi rin ako sa ibang tao. And yun, dun siya pinanganak si Itlog for Good. Mm. When there was a time that I asked my friends to pull in some money, and then siguro wala pang 30 minutes, nakaipon ako ng 40 trays of eggs, and napamigay ko yun sa at least 5 community pantries and Wow. so grabe. So libo agad yung Mm. napakain pamilya nun. So yun. So from Lucena City, ano na yung mga places na na-reach ng Itlog for Good? Yeah. Alam mo, Kasi I can see it in Instagram eh. I've seen it in yeah, Instagram. I can see all the progress. Kaya sobrang nakaka-happy din. But syempre since baka hindi din aware yung mga tao, ano yung mga reach or ano yung mga naabot na ng Itlog for Good? ayan yan. Good question din. Kasi dati, di ba, Mm. Lucena City nga Yeah. lang. Doon naman yung hometown Mm. ko. Tapos, nung nagkaroon na ng influx ng donations, as in, madaming nag-donate nung mga second week siguro, no? So sabi ko sa team namin, why not mag-expand tayo ng service natin outside Lucena City? Mm. And at first, ay nag-extend kami sa Calabarzon. So we had Mm. Laguna, we had Rizal. Tapos the next week, sabi namin, sige, ano na tayo, go na tayo outside Calabarzon. Nagkaroon na rin kami ng Manila. So marami dyan sa QC, sa Pasay, sa Caloocan. Tapos ngayon, na kinakaya naman na, so far, kinakaya nung resources namin, across the Philippines Mm. talaga. Like meron sa Baguio, sa north muna, no? Merong Baguio, merong somewhere pa sa Benguet, I think La Union, Pampanga, yan. And then down south, we have, so far ang pinakamalayo sa Visayas, Iloilo, Negros Mm. Occidental, and then we have Davao also. And marami pang parating, may Marawi pa kami. So, yun, ganun siya ka-vast yung Mm. reach sa buong Pinas na talaga. So, we're very happy naman. Sobrang nakaka-happy na in just a few months, ilang weeks pa lang, 'di ba? Parang 3 weeks pa, pa 4. yeah. Oo. You've reached this far na. So, yeah, very commendable. Yeah. Yes, yes. Saka ano rin, hindi rin siya madali kasi syempre Yeah. walo lang kami sa group. Mm. My sister, siya talaga yung nag-handle ng donations. And kami-kami naman nagpo-post ng transparency namin. Mm. Ako personally nagko-contact sa mga community pantries across the Philippines. Mm. Nagme-message sila dun sa page natin Mm. na Itlog for Good page. Mm. And ayun, happy naman na nag-send din sila ng feedback ng mga photos nila, mga videos in Mm. different languages na nagsasabi na thank you daw sa Itlog for Good. Mm. Thank you daw sa mga taong patuloy na tumutulong sa kanila kasi we cannot decipher gaano kalaki yung impact niya sa mga tao. Naiitawid natin yung kada araw ang gutom nila. So, Mm. Yeah, so what stories naman yung mga nag-gather mo na sobrang na-inspire ka talaga? Yung mga, syempre marami ding kwento din tayong makukuha from them. Marami din tayong learnings and stuff like that na parang, syempre, iba din yung makahalubilo mo yung mga taong natulungan mo. So, what is it like and ano yung mga stories that you've gathered from them? yes. Unang-una siguro naman siya share ko doon sa Mm. indigenous community namin na na-serve, no? Kasi merong Mm. Aita community, so isa silang tribe dito sa Pinas, na pinadala natin ng trays of eggs. Meron doon, no? Siguro they are less than 100 na pumila. Tapos talagang dalawang itlog lang yung Mm. kinukuha nila. So, there was this one lady who I asked, bakit ilan po kayo sa pamilya niyo? And sabi niya parang 7 yata sila or 8. Tapos sabi ko, bakit dalawang itlog lang yung kinuha niyo? Pwede namang kumuha ng 5, 4, 3. So sabi niya, nakita ko po kasi yung mga tray ng itlog. Nung inestimate ko, feeling daw niya ay sapat lang para doon sa kanilang lahat. So dalawa lang yung kinuha niya para makakuha rin daw yung iba. So talaga medyo na ano ako, no? Na Mm. nanginig ako sa pagka-amaze. Kasi ang galing. Yeah. Despite na, nung issue, di ba may na-issue pa nga na may Oo, parang nakakaantig din na parang
even in this time na parang a lot of people are only thinking about themselves na parang, paano na ako makasurvive today, tomorrow, paano na yung family ko? There are still people na still persist on thinking about other people around them, and that's, yeah, sana magpatuloy pa yung gano'n, 'no? Yes, yes. Tapos meron din, syempre hindi lang beneficiaries yung Yeah. may magagandang kwento. Meron din yung mga nag-put up ng pantries. Mm, Some of them, mas bata pa kaysa sa'yo. mm, Mga high school, college, grabe talaga sila, no? Wala naman silang pera, pero nagme-message sila dun sa page na parang sana po, mabigyan nyo kami ng itlog kasi malaking tulong to. And yung mga ganun yung pinaprioritize natin ng mga estudyante pa mm, nag-volunteer na parang sabi nila, kasi po ang dami pa rin dito sa area namin. And alam mo ba, Jacob, meron pa doon ibang pantries na umiikot pa sila sa bara-barangay mm, dahil ayaw daw nila na isang barangay lang yung nagbe-benefit. So sabi, umiikot po kami sa mga sulok-sulok kasi doon talaga yung marami nangangailangan. Minsan pumupunta pa sila sa gilid, sa tabing dagat, mm, yung mga nandun talaga mga fisher folk mm, uh, na minsan or madalas kulang yung napapangisda or pinagbebenta din yung mga isda. So basically mga wala rin kinikita. So yun yung mga profile ng mga tao na nakukwento ng pantry owners. mm. Talaga daw hirap na hirap. Merong PWDs, mga na-stroke na talagang pag pumila, awang maawa ka talaga. Kasi alam mo yun, paika-ika na sila Mm, maglakad. Tapos ang init ng mm. panahon, lalo na ngayon, di ba, grabe, extra maalinsangan. Oo. Especially Tapos, na parang ay siyempre kailangan mo pa mag-face mask, face shield na sobrang init din, ang hirap huminga. yes, totoo Oo. yan. Like, Ako nga na nahihirapan ako minsan sa huminga talaga sa face mask at face shield. Pero what more dito sa mga taong to? yeah. And what more na ganun na nga, gutom pa. And may pressure pa na saan nila kukunin yung pagkain ng Mm, family nila. So, ayun. Kaya pinipilit din namin kahit mm, nakakapagod, no? Extra, alam mm, mo yun, ilang oras na lang talaga halos yung naitutulog namin. Kagaya kanina before this call, mm. um, before our meeting na sinabi ko sa'yo kanina, nagtatawag ako ng mga pantries across Visayas and Mindanao. Kasi wave 5 na namin ngayon. And marami pa rin mga pantries na nag-survive, although marami na rin mga pantries na nagsasara kasi wala na silang pera. Alam naman natin na mayroong mga controversies about yung pantry na parang people questioning or parang criticisms towards community pantries. What pushes you to still move forward or to still continue despite yung mga criticism, yung mga na sinasabi against community pantries, and how should these criticisms be addressed? Yeah. Siguro, first thing is i-acknowledge natin yung criticism nila. Mm, Meron kasing nagsasabi na, yan naman mga community pantries na yan. Um, Tinuturuan lang nila yung mga tao na umasa sa kanila. Kasi alam na may pipilahan, mm, alam na may namimigay ng pagkain, so hindi na ako magtatrabaho kasi pipila lang naman ako. That's the myth, that's what they say. Pero in reality, no? In reality, may trabaho ka o wala, the need for food will always be there. At meron talaga mga tao walang choice. Nawalan ng trabaho, di ba? Almost 50% of the mm, adult workforce in the Philippines nawala ng trabaho. Anong gagawin nila, di ba? mm, Eh kung kunyari lalo na yung iba na hindi naman nakapag-aral, yung iba na wala talaga, as in, wala na silang ibang alam na choice gawin. mm, So hihingi. Saka ano ba naman, di ba? Yung criticisms, hindi mo naman yun mapapakain mm. sa mga gutom, di ba? Pero yung Yeah. itlog mo, papakain mo yun, di ba? Maiiraos mo yung isang pamilyang gutom. So, yes, some of the criticisms are true. Kunyari, ang ilan dyan sa mga kritisismo na tinanggap natin, kunyari, yung mga sa social distancing, na minsan nawawala na yung mga health protocol. So, rest assured naman na sinasabi natin to sa mga pantries na, dapat po, bago namin kayo i-grant na eggs, dapat nasusunod nyo to na dapat may minimum health protocol, social distancing, may alcohol kayo sa pantries nyo. Tapos, ayun, dapat may orientation na hindi dapat magkagulo, na ginagawa lang natin to dahil
ayun, para sa konsepto ng bayanihan. Pero more than that, dapat hindi tayo magkagulo and all. So, yun. Um, how do you provide naman transparency for your donors? And I saw nga sa IG parang meron kayong recognition for your donors. Can you explain or elaborate more on that? Yeah, oo, oo, buti nakita mo. Mm, Um, well, syempre, meron kami, sinishare na Excel file mm, na, andun lahat ng mga donations nila and kung saan natin nagagastos. mm, Yun naman ay basic requirement na isinasama natin sa iba nating post kapag na-update na yung records natin. And yes, meron kami tinatawag na League of Egg Streams. Yan. Egg, as in egg streams kasi nga itlog, di ba? Wherein, kapag nag-donate yung isang donor ng trays of eggs, mm, kasi for now, they can donate 150 pesos for a tray of eggs. So 30 eggs na yun sa isang tray, di ba? Ayun, depende sa kung ilang trays yung binigay nila, yung magiging rank nila. May rank, no? So kunyari, 1 to 5 trays, ang rank mo or level mo is tinatawag kang egg aspirant. mm, Kunyari, egg aspirant. Kapag nag-donate ka ulit, or kunyari, 10 trays na yun, ang tawag na sa'yo, egg virtuoso. mm. Tapos, pataas yun ng pataas hanggang may egg king, egg queen, egg master, parang may egg angel, hanggang sa pinakamataas yung 50 trays, ang tawag is Lord of the Eggs. Meron na bang nakaabot nung Yes, 50? isa. One time, Wow! bigla siyang nag-send ng 53. So 50 times 150 para sa 7,500. Mm, Tapos automatic, boom! May Lord of the Eggs na kami. Galing. OFW. So, yun, may isa na kami Lord of the mm, Eggs. mm. So, at some point, maganda rin na i-recognize sila kasi Oo. although yung iba gusto nila anonymous sila, meron kami isang donor, ang pangalan niya Wonder Woman, yun na lang ilagay sa certificate. Pero yun, yung mga okay lang naman sa kanila, then ayun, nire-recognize natin sila na mayroon pa silang pwedeng maabot na next level. And at the same time, ine-encourage natin sila na mag-donate pa rin para Mm, sustainable tayo. mm, So yeah, good you asked. mm. We know naman na yung a lot of community pantries are also closing down. So what do you see the future what can you see in the future of Itlog for Good, and how long are you planning for it to last? Yes, good question, no? Kasi nga, this is just a project, Mm, no? So basically, pinag-usapan namin ng team na meron lang kaming short-term goals, mm. no? Kasi alam naman natin that the concept of community pantry is just Yeah. phenomenal. So, Mm, ibig sabihin, yun nga, marami nang nagko-close down, hindi rin siya agad-agad na sustain. So, ang plan lang namin is ngayong season, parang may season 1 lang namin to, na um, as long as ma-suffice naman ng donations namin on hand, di doon lang kami tatagal. So mm, siguro a month or two, siguro we still have until second week of June. Yung pera namin tatagal siya ng second week of June. Pero kung meron pa mga mabubuting puso na magdo-donate, siguro until end of June tayo tatagal. Mas marami pa tayong mga rural, yung mga remote areas na ma-reach dito. No? So basically yon. And then, magpapahinga muna kami kasi may trabaho rin naman mm, kami. Pero at some point, Itlog for Good will always be there. Our mm. page will be there. If possible, mag-post pa rin kami, mag-upload pa rin kami. Pero, ayun, baka mag-evolve na rin kami into different projects pag kami time Mm. and resources in the future. So speaking of donations, ano ba yung mga ways or how can people donate to Itlog for Good? Ayun, oo. Kasi syempre, kailangan din natin Mm, ng resources. So, ayan. So, siguro it's a good platform na rin to call for donations. No? Pwede po silang, unang-una sa lahat, i-like nila yung mm, Facebook page natin, na Itlog for Good, and even our Instagram page, na Itlog for Good official. Madali naman siya mahanap. And ayun, nandun sa cover photo natin, yung ways to donate. We have GCash and BPR or any other banks naman.
no, they can send a PM sa private message sa ating page, and agad-agad naman may mag-respond. So basically, they can donate a tray of eggs for 150 pesos. Pero usually, ang dinodonate ng mga tao, minsan 5 trays or 10 trays, or if estudyante ka naman or talagang gusto mo lang mag-donate, minimal, you can donate 1 tray, di ba? Malaking bagay na rin yun. 30 pieces of eggs, 15 families na on average yung mapapakain nun. So wala naman tayong minimum. Or kahit, kunyari, nagbigay sila ng money, kami na yung mag-estimate nun kung ilan yung trays of eggs na mabibigay. Pero yun, so to continue lang, at saka rin, they can always message us kung may pantry sila na pinuput up somewhere and kailangan nila ng eggs na ipapamigay para hindi na nila bibilin. They can also message our page. Pero yun, for the donors out there, please let us continue this advocacy na sana marami pa tayong families na matulungan at mairaos ang gutom nila sa isang araw. Yeah, so sana talaga may mga mabubuting loob na mag-share pa ng kanilang donations to Itlog for Goods and to community pantries who would like to who needs help with their community to their supplies. I do think that I think Kuya Paul also mentioned about asking for egg supplies, tama ba? Bigla nalutang na ako. Sorry guys, 12 o'clock na talaga Tatlong kami oras na nagsushoot. tayo. O, 2.5 hours na po. Pinupush na lang talaga ng mga sistema namin talaga. So, there you go. So, ayun nga. So, if you have community pantries and you are in need of egg supplies, you may contact Itlog for Goods Facebook Yes. and Instagram page. And if you are interested in donating, please do, guys. And lastly, before we wrap this lastly, before we end this conversation or this kwentuhan, bakit Itlog, Kuya Paul? What's with Itlog? Why is it the main focus of your organization? Alam mo, Jacob, lagi natatanong yan sa amin na parang, bakit itlog? Saka bakit itlog lang? Bakit hindi kayo mag-donate din ng Mag-branch ibang... out. Yes, na parang ba't hindi gulay? Bakit hindi karne? Diba? Una sa lahat, it's about the messaging. Kasi, pagdating sa donations, napakadaling hingin ng itlog. Na parang bigyan nyo kami ng isang tray ng itlog at magpapakain kami ng pamilya. Kasi it's what makes Itlog for Good different. No? We are not a community pantry. We just supply community pantries with eggs para hindi na nila bibilihin yung itlog. No? At dahil marami namang community pantries na kung gusto nilang mag-donate ng iba pang mga bagay o iba pang pagkain, pwede namin i-redirect sa kanila. Pero kami gusto namin mag-focus sa isa, sa itlog, dahil mas gusto namin maraming ma-reach ng tao, maraming areas across the Philippines, papadala namin ng pambili ng itlog, and that mas madali tayong mas madali tayong makakalap ng donasyon na itlog yung hinihingi namin, itlog yung ibibigay namin, parang gano'n. And the second one is that, syempre, yun nga, sobrang mahal nutritionally speaking, sobrang mahal ng karne ngayon. At wala tayong ibang pagkukuhaan ng whole protein, no? Ng quality na protina, kundi itlog, na mura. Diba? Kasi syempre, although may protein din ng gulay, iba pa rin yung protein na makukuha natin sa hayop. At itlog yung pinaka-readily available and affordable na makukuha natin. So yeah, we encourage everyone, those who are capable to really donate para sa cause na to, because it's a good cause and it reaches and it feeds a lot of people. If you guys can, I hope you guys would donate to these kinds of causes, because not only will it help a lot of people, but it would also spark change in our society, guys. Correct. It's the small steps that matter. It's the small Correct. steps that make the big change. Quotable quote. Quotable quote.
may na may naano ulit ako. May biglang nag-spark sa utak ko. Yun, Yes. so there we go. That's it for today's kwentuhan. That's the second Sobrang of saya. yeah, that's the second episode with Kuya Paul. So yun, thank you Kuya Paul for joining us for this kwentuhan and sobrang inspiring nung kwentuhan natin and sobrang ang dami nating relevant na napag-usapan and I hope na ang dami niyo din natutunan yung mga viewers natin sa mga naging conversation namin ni Kuya Paul in yung mga questions sa sinagot namin and sa experiences namin and yung advocacy nga ni Kuya Paul. Yes, yes. Ako din, Jacob, mag-thank you ako sa'yo ng Mm-mm. super. Kasi ang tagal-tagal na nating pinaplan out to and at least ngayon nagawa natin ng paraan para Yes. And itong platform mo sobrang, I pray na talagang lumaki pa ng lumaki itong ginagawa mong pod. And kung meron ka pa mga naiisip na iba't ibang ideas, I know you are super creative. And super nag-enjoy lang talaga ako na hindi ko na namalayan na patatlong oras na Oo nga. oras tayo nag-usap kaya you had to make these 2 episodes. Yan. Siguro the best part of this conversation is when we were best parts kasi dalawa. Una is when we were answering random questions Mm-mm. with the pressure of time and without. So na-expound natin ng maayos yun. And second one is itong advocacy natin na when you ask a really necessary questions about my organization. Thank you na na-open mo yun dahil gusto rin talaga natin mas marami pang matulungang kababayan natin habang ang pandemic ay hindi talaga pa natin alam kung kailan matatapos, diba? And so thank you Jacob Maquiling. Wala akong masabi. Amazing. Thank you din Kuya Paul. Yes, same din yung highlights ko. Sobrang na-enjoy ko yung answering natin ng mga random questions. Ang dami ko yung unexpected na lumabas sa bibig ko na hindi ko alam na kaya ko palang Diba? masabi ng ganon. And na-relieve ko talaga yung pressure nung 30 seconds na dati hindi ko na ma-imagine yung sarili ko sumasagot ng something in 30 seconds. Ngayon, kaya ko pa rin pala. Yes. It's still in me. Oo. Kaya pa rin Babalik kaya tayo. pa rin pala natin. Oo. So there we go. Thank you so much Kuya Paul and ayun na nga ang ating kwentuhan for this week. Samahan niyo ako next week dito lang sa Ganito Kasi Yan Pod. Thank you guys.